Hi mga moms! Good day! Ayan, for today's video, naglalaba nga kami ni soon-to-be bride. Yes! Ito na yung reality ng paglalaba. Oo. Hindi na yung The soon-to-be Mrs. Tagaraw. Yes! Dahil nalalapit na ang kanilang wedding. This coming September 6 na yun. Yan. Ay! Pangalawa na ba ito? Last na. Last na. Wait lang kasi masasama yung may bula. Mas mabula. Ay, yung mabula, ayan. Okay, pag-usapan natin yung wedding. Yung wedding ninyo. Kamusta ang preparation naman? All in na set. All in set. Ano naman na? All set. All set na at okay na. Kasi meron Ready to set up na lang. Ay, aatin na lang talaga. Okay. Pag-usapan natin yung preparation, paano ang ninyo, ang setup dun sa decision making. Ano pa? Sa decision making, halimbawa, anong motives, yung mga magiging ninong-ninang. Yung meron din ako sa galing sa Bukid. Tapos Sa inyo? Meron. Tapos dito din. Tapos dito. Meron din dito kinuha ni Sino? At saka ni Mama Sita. Basta may kuha ka, kasi may kuha rin siya. Okay. Paano naman yung sa mga naging, tawag dito, sa mga magiging bisita? Open naman. Yung VIP, iba yun. Tapos, Paano VIP? Yung mga guest list na yung nasa invitation, gano'n, yung mga nila-sponsors, yan yung mga guest list. Okay. Yung naka-VIP. Pero yung mga bisita, pero yung sa gilid, sila lang. Yan guest ay So, sa yun na. bisita. So, regarding sa guest list, at least, pares kayo nag-decision kung sino mga i-invite. Ako. So, pero mostly, yung mga nandito, yung mga Yung mga relatives. family relatives nila. Yeah. Kasi sila lang yung malapit sa akin. Konti lang naman. Sila lang yung pupunta dito. Kamusta naman yung yung susuotin, yan, Okay, don't expect too much because I want to keep it simple. at least, diba? Kasi yung iba, Basta importante, comfy, comfortable. at saka yung magkasama, kayong dalawa yung magkasama. Sa ceremonious na yun. Importante yun. Pag-usapan natin mga handa, kasi ilang box nga ang bisita na target? Siguro, 100 plus, 100 to 150. Kasi yung 100, yun yung mga invited na sa list. Then yung 50 is plus na lang. Okay. So, parang feeling ko, hindi pa dyan. Parang feeling ko mag-200 yun, no? So, palagi. Oo. So, magre-ready na paper plate. Okay. Meron na. Kamusta ang paghahanda sa food, sa pagkain? Nakakailang baboy ba? Siguro, mga... Ha? Grabe, ang daming baboy. Nagbibilang pa. Grabe, makakailang baboy yan. Malalaman natin. Mga 4, 5, gano'n. Kulang pa yun. Ha? Grabe. So, more than 5 na baboy pala. Okay. Then, okay. Yung naman, yung tawag dito, sa maraming putahe. Yes. Maraming putahe. Para hindi yung isa lang. Kamusta naman? Ano naman ang mga ano naman ang tawag dito? Sino ba nag-decision ng kasal na to? You, si Bimbo, or Gusto namin, gusto na talaga namin, kaya lang, siyempre, hindi namin nakakaya ng budget. Tapos sa budget? Sabi lang. Supposedly, dapat sila mamasita. Ayaw yung mamasita na masapawan kami. Kaya, kami muna mauna. Pinauna kayo. Anong say naman dito ni Brenda? Yun nga, sabi niya, kami daw muna mauna. Wag sa susunod na raw sila mamasita.
at least madagdagan pa ng years yung pagsasama nila, di ba? Na, Yeah. mas makilala Kilala pa nila isa't isa. Correct. Ilan taon na nga kayo ni Limbo? Magpa 5 years kami this month. Taray! Anniversary nyo? Ano, sa 20 pa. Okay. So, tinapad nyo na rin ng September. Yeah. Taray. So, itong kasalan na to, matatawag mo ba siyang garden wedding? Yeah. Yeah. Garden wedding. wedding. Kasi dito na lahat. Kasi ang magkakasal sa inyo is Mayor. si Mayor. Bakit hindi kayo nag-decide ng simbahan? Kasi for sure maraming nagtatanong na, ba't hindi nagsimbahan na lang? Eh, ang bongga rin naman. Kasi kulang sa paper si Limbo sa pag yung marami kasi mga requirements sa simbahan. Okay. Marami. Hindi tulad ng Sa civil. seminar, isang araw lang ng seminar, okay na, tapos papel lang. Sa simbahan kasi marami pa, lakad dito, lakad doon. May kulang si Limbo, kaya na-short na rin kami sa time. So, kulang sa pag-follow up. Kaya hindi na namin makaya ng simbahan. Pero ang bongga, ha? Ay, sa amin din, ganun yung uso sa amin. Yung civil meeting. Well, ako naman kasi, civil or simbahan ninyo, ang importante yung paraan ng pagsasama ninyo gano'n sa Pilipinas. Team lang naman. Yung together. Pero, siyempre, iba pa rin yung guide mo, Lord. Diba? May basbas ng ating Panginoon. Pero, sabi nga nila, diba, na ako for me, ha, na kahit siguro hindi naman kayo kasal sa simbahan. Gaya ng kapatid ko, siyang kapatid ko, hindi sila kasal sa church. Pero mas pagtitibayin kayo ng faith na meron kayo. Pero alam mo, diba? Yung dream ko talaga na wedding is either beach wedding or garden wedding. Garden talaga. Yan, nasa dalawa. Oh, di ba pinagsama? Garden na may ilog pa. May water pa rin. Oh, may river pa rin. Parang beach din. Oo, parang beach pa rin naman siya. Yun talaga yung dream ko. Oh, Beach wedding. isa sa mga talagang napakalaking tulong dito is yung bayaw mo. Yeah. Si Brenda. Siya talaga, siya yung pasimuno, siya lahat. Siya sumalo sa lahat-lahat. Brenda, binagi pa niya. Sobrang talaga, super blessed. And thankful. Yeah. Saka alam mo naman, isa lang din naman talaga ang hiling niya sa inyo. Diba? Yan naman siguro ang hiling ng lahat. Yan especially alam ko naman yan din talaga yung pinakagusto mo na bigyan mo na rin siya ng di ba? Mabigyan mo na rin siya ng panganay. Oo, ng pamangkin. If ever, ilan anak ang gusto? 3. Hoy! Paspas naman. 3? Paano yan? 2 boys o paano? Kahit basta meron. Kung 3 girls, 3 boys, okay lang. Okay lang. Okay. Sana kayanin mo, no? Yung triplets agad. Ay, charot lang. Triplets agad, parang hirap. Wala kaming tawag yung jeans na may triplets jeans. Ay, mga kambala. O malay mo naman, kayo yung magpasimula. Simula. Diba? Kasi wala naman yung porket lahi nila. Lahi. Oo. Kung talagang sabi nila kasi, pag may lahi na kanununuan mo na may mga kambala. pwede mo mapagpalakan. Eto, naman, may mga kilala ba kami sa mga ninong-ninang? Yeah, dyan lang sa Nandito rin, yung malalapit natin. Bigyan mo kami ng idea, ano kayo magiging itsura mo sa isa? Simple lang, yung parang, lang. Parang naka-duster lang, mamamalengke lang. Kaya nga, mas mungga yung prenup kaysa sa on the day. Mas mungga yung mga prenup. Oo nga, ang ganda ng prenup ninyo. Mas mungga kasi madami. Photoshoot, the video. Madaming change outfit. Madami. Mas mungga pa yun kaysa on the day, kaya do not expect too much. At least mas simple. Okay, anong message mo sa mga magulang? Thank you for always palaging suporta sa amin, and salamat din sa paggabay, sa
Yung pagtugot ba? Pagkabayan, ano ba? Yung ganito na marating namin to na maiwalay na kami sa kanila, siyempre. Pero andyan naman lang sa suporta. Kaya maraming salamat sobra. Saka we love you. Ay! Sabihin mo kasi ngayon ay nasa training, no? So hindi ko rin talaga sila matimingan na kung magkasama naman sila, ayoko rin naman sila abalain kasi baka nagpapahinog po sila. Okay, kaya sa mga kapatid, ako Brenda. Yun lang din. Salamat din sa paggabay ninyo sa suporta at saka sa mga advices ganyan. At sana matupad na ang inyong mga hiling sa amin. Sana ibigay na. At para kay Groom, ano naman ang sasabi mo kay Groom? Ingat palagi, saka I love you always, ingat, at saka nandito lang ko palagi, supportahan kita. Sana ma-shoot mo na daw. Huy! Ayan, that's all for now mga moms. Alam ko, some of you are very also excited na makita na yung nalalapit na wedding of the year. Wow! Wedding of the year dito sa Hinaguan Nature Park, no? Excited na. Tsaka ito yung kauna-unahang wedding. Yeah, dito. Wedding na gaganapin dito sa Hinaguan Farm. So, for all of you guys, if you're interested to celebrate your any kind of kami occasion, magiging tulay sa inyong mas masayang celebration na very memorable na occasion. Ayan, PM lamang po kayo sa Hinaguan Nature Park page. Andiyan din yung kanilang contact number para po sa mga info. Again, Donna, best wishes. Yun nga, sana mahinig na. Basbasa natin. Para mas mauuna pa nga ako sa kanya, oh. Thank you so much! Thank you.